Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pamoy. Taong 1961, Pasig, Maynila. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira ang pamilya ni Pamoy sa gilid ng ilog sa Pasig. Kabilang sila sa mga taong namumuhay doon, kung saan ang pangunahing pinagkukunan nila ng hanap buhay ay pangingisda. Napakalinis pa ng Pasig noon, bibihira pa lamang din ng mga taong naninirahan. Yung mga kalsada gawa pa sa lupa at yung mga sasakyang dumaraan bilang pa lamang. Karamihan sa mga ito mga kalabaw na sinasakyan ng mga magsasaka. Masasabi mong walang pinagkaiba ang Pasig noon kung ikukumpara sa mga probinsyang nakatatag sa Kabisayaan. Bagaman marami ang namumuhay ng simple, hindi maipagkakailang masaya naman. Sa halos purong kapatagan na iyong masisilayan, hindi mo aakalaing may mga nangyayaring kakaiba sa paligid. Dahil sa merong kaalaman itong si Pamoy pagdating sa mga lihim na karunungan, hindi niya maipagkakaila ang digmaang nagbabadya na hindi nalalaman ng karamihan. Isang hapon, habang naglalakad siya sa kanilang baryo, nakasalubong niya ang isang matandang antingero na animoy naglilibot sa lugar. Pagharap nilang dalawa, agad naman niya yung inanyayahang magmeryenda sa bahay niya. Nang marinig naman yon ng matanda, minabuti nitong wag nang tumutol, gawa ng alam na niya kung ano ang pakay ni Pamoy. Sa pagdating nila sa bahay nito, agad naman silang pumasok sa loob ng sala para mag-usap. Habang kumakain sila ng kamote, doon na itanong ni Pamoy ang mga kakaibang presensyang kanyang nararamdaman sa paligid. Inilahad niya din ditong araw-araw siyang nakakasalubong ng aswang sa kanilang lugar, kung kaya't hindi niya maiwasang magtaka. Dagdag pa niya na sa loob ng mahabang panahong paninirahan nila sa lugar na yon, hindi niya maipagkakailang yon ang unang pagkakataon na tila bang dumami ang mga nilalang na dumarayo sa kanilang lugar. Matapos naman itong marinig ng matanda, bakas sa pagmumukha nito ang animoy pagiging seryoso sa mga bagay na inilahad ni Pamoy. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, dahan-dahan naman itong ibinaba ang hawak nitong kamote habang sumasagot sa kanya ng, Tama ka ng hinala, Pamoy. Kasalukuyan kami ritong nagtitipon-tipon sa simbahan. Maraming plano ang pinag-uusapan, subalit wala pa ni isa sa mga ito ang napagpasyahan. Hindi lang dito sa lugar natin lumalaganap ang kasamaan, bagkus ay sa iilan pang mga baryong kalapit. Alam mo na ba ang tungkol sa pag-usbong ng pangkat ni Carlo? Nang marinig naman ni Pamoy ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan, gawa ng hindi niya mawari kung ano ang sinasabi ng kanyang kaibigan. Maya-maya pa, nang mag-umpisa na yung magbahagi ng istorya, doon na niya nalaman ang mga bagay-bagay na nangyayari sa kanilang lugar. Ayon sa matanda, 7 buwan na ang nakakalipas magmula noong dumayo ang pangkat ni Carlo sa kalupaan ng Pasig. Bagaman marami na yung nabiktima, sinubukan pa rin nilang ikubli ang mga totoong nangyayari sa mga taong naninirahan sa lugar nila. Hindi rin nila ito ipinaalam sa mga albularyong abalang-abala sa kanilang mga hanap buhay, gawa ng ang buong akala nila madali nilang malilipol ang pangkat nito. Ngunit nang mapagtanto nilang masyadong malakas ang mga kaanib sa grupong yon, nagdesisyon silang pasimple ding bumuo ng grupo na tatapat sa mga ito. Nagsimula na rin silang magbahagi ng impormasyon sa kanilang mga kakilalang may alam din sa lihim na karunungan, kabilang na dito ang iilang kaibigan ni Carlo na sumakabilang buhay noong nagdaang buwan. Dagdag pa ng matanda, yun din ang kanyang rason kung bakit siya napabisita sa tinitirhan nito. Hindi lang bastang nagkataon ang kanilang pagkikita,
bagkus ay parte na yon ng plano ng kanilang grupo. Matapos naman yung marinig ni Carlo, halos hindi niya mawari kung papaanong wala siyang nararamdamang kakaiba sa mga taong nakasalamuha niya. Hindi niya rin lubusang inaasahan na meron na palang nagaganap na sigalot sa kanilang lugar na hindi niya nalalaman. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, papaanong napapanatag ang kanyang mga mutya, gayong napakalawak na pala ng sakop ng presensya ng mga kalaban nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na ang may gawa pala ng lahat ng bagay na kanyang nararanasan ay ang babaylan na namumuno sa grupo. Para makita niya ito, kinakailangan niyang sumama roon at manumpang magbibigay ng tulong sa pangkat na nais niyang kaaniban. Nang marinig naman yon ni Pamoy, hindi na siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Pakiramdam niya, yon ang isang bagay na animoy pupuno sa kanyang kaluluwa. Naramdaman niyo na ba yung pakiramdam na unang rinig niyo pa lang sa isang bagay, nais niyo na yung gawin o makianib dito? Gawa ng parang yon ang sinisigaw ng inyong puso. Ayon sa albularyo, pagtawag yon ng Panginoon sa isang tao. Ganon ang naramdaman noon ni Pamoy, kung kaya't kahit ultimo katiting na pagdududa sa nais niya, wala siyang naramdaman. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, nagdesisyon na silang tumungo sa lugar na pinagtitipunan ng mga antingero. Bagaman may kalayuan yon ng bahagya sa kanilang lugar, pinilit nilang puntahan ito. Kinahapunan, pagdaan nila sa isang hindi kalaparang tulay, doon bumungad sa kanila ang entradang daan papasok sa simbahan. Ang ginawa nila, umakyat sa hagdan patungo sa may kampana, gawa ng ayon sa matanda, doon nagaganap ang kanilang pagpupulong. May pahintulot naman yun sa pare, kung kaya't wala silang dapat na isipin. Sa pagdating nila sa ikalawang palapag nito, doon bumungad ang 7 antingerong abalang-abala sa pag-uusap. Sa harapan ng mga ito, naroon ang isang matandang babaeng merong bukod tanging kasuotan. Habang nag-uusap ang mga albularyo, nanatiling tahimik lang naman ang babaylang yon, maiging pinakikinggan ang bawat katagang pinag-uusapan ng kanyang mga kapatid sa samahan. Maya-maya pa, nang mapansin ito ang pagdating nila Pamoy, agad naman yung napatitig sa kanila habang dahan-dahang tumatayo. Pagsilay niya sa kwintas nito, doon bumungad sa kanya ang animoy pinatigas na kuko ng isang bayawak na merong nakabaong mamahaling bato sa pinakagitna nito. Hindi rin pangkaraniwan ang ginamit na tali sa bagay na yon, dahil parang gawa yun sa sinaunang tali na unang beses niya pa lamang nasilayan. Ang mas ikinagulat pa noon ni Pamoy ay ang pagtunog ng kampana sa itaas nila, kahit wala namang taong nagpapagalaw sa bagay na yon. Ilang beses niya din yung sinipat pero wala talaga siyang nakita. Sa paglapit ng babaylan sa kinaroroonan nila, agad naman silang yumuko, pagpapakita ng paggalang dito. Maya-maya pa, narinig naman yung nag-usal ng mga buhay na kataga habang pilit na hinahawak sa kanyang balikat ang malalamig nitong palad. Matapos siya nitong basbasan, inutusan naman siya nitong tumayo at kasabay nito ang pagwiwika nito ng, "Kaanib ka na, Pamoy. Natutuwa ang samahan dahil sa wakas, kapatid ka na sa paniniwala. Matagal ka na sanang pasasapiin dito ng kaibigan mong yan, pero pinayo ko sa kanya na hindi pa yon ang tamang panahon." Dagdag pa ng babaylan, hanggat maaari, iniiwasan nilang lumaganap ang kanilang samahan sa kadahilanang nabuo lamang ito para kontrahin ang pangkat ni Carlo. Ayon dito, ang mga nilalang na kinakalaban nila noong mga panahong yon ay ang mga uri ng aswang na kalimitang may kakayahang pantapat sa mga albularyo at babaylan. Nag-ugat ang lahi ng mga ito
noong panahon pa ng mga datu. Ilang siglo na yung nakikipaglaban sa mga babaylan at albularyo na siyang naging sanhi upang bumaba ang bilang ng mga ito. Noong mga taong yon, si Carlo ang kahuli-hulihang aswang na kinakailangan nilang patayin para masugpo ang kaugat-ugatan ng kanilang lahi. Pagtatapat pa ng babaylan, parte yon ng lahi ng mga gupok na ang ibig sabihin sa baybaying lengguaheng ginagamit ng mga ito ay taksil na mga manggagamot ng datu. Sa kasamaang palad, ang kaalaman ng mga babaylan pagdating sa paggamit ng kakaibang dialekto ay matagal nang nakalimutan. May mga nadiskubre man, parte na lamang yon ng pangkaraniwang ginagamit ng mga ordinaryong tao. Sabi-sabi kasi noon ng matatanda, mahiwaga ang bawat katagang sinasambit ng mga babaylan. Ano man ang manggagaling sa bunganga ng mga ito, meron yung epekto sa mga ordinaryong taong nakikinig. Isa yan sa mga rason kung bakit karamihan sa mga babaylan naninirahan sa mga bundok kasama ang mga ermetanyo at albularyo. Pinili nilang bumukod sa mga tao sa paniniwalang magiging sagaba lamang sila sa ordinaryong pamumuhay ng mga ito. Matapos namang marinig ni Pamoy ang mga bagay na inilahad ng babaylan, halos hindi siya makapagsalita, gawa ng hindi niya maisip kung ano pa ang malalalim na hiwaga sa mundong ating kinagagalawan. Doon din niya napagtanto na ang pagkakaroon ng mulat na kaisipan ay di hamak na mas mahalaga kung ikukumpara sa mga bagay na nagbibigay yaman at kasiyahan sa mga taong nakapaligid sa kanya. Sa pagsapit ng gabi, napansin naman niya noon ang paghahanda ng ilang mga albularyong kasama nila. Pagbaba nila noon ng simbahan, nakasalubong naman nila ang mga pari at sakristan na kanina pa palang naghihintay. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, agad namang tumungo ang paring yon sa kinaroroonan ng babaylan para painumin ito ng banal na tubig. Makalipas pa ang ilang minuto, doon nila napagkasunduan na maglibot sa baryo. Bagaman hindi pa gaanong kalaliman ang gabi, aminado itong si Pamoy na meron na silang nararamdamang kakaiba sa paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nasipat naman nila ang iilang mga taong papasok na sa bahay ng mga ito. Maya-maya pa, pagdating nila sa sentro ng baryo, doon bumungad sa kanila ang dalawang lalaking hubot-hubad na merong talukbong sa ulo. Habang nakatayo ang mga ito, rinig na rinig nila kung papaano yun umangil, indikasyon na hindi yun isang ordinaryong tao. Bago pa man makapagsalita itong sila Pamoy, bigla naman siyang napaatras nang masipat niya yung tumuwad habang unti-unting gumagapang patungo sa madilim na parte ng lugar. Sa isang iglap, naglaho ang presensya ng dalawa na animoy hindi man lang yun umiral sa harapan nila. Bagaman nakakarinig sila ng mahihinang pag-aangil, hindi nila mawari kung saang lugar yon nagkukubli. Maya-maya pa, pagsugod ng nilalang sa likurang bahagi ng kanilang kinaroroonan, agad naman yung nasalag ni Pamoy gamit-gamit ang hawak nitong patpat. Paghataw niya sa ulo ng nilalang na yon, mabilisan naman silang nakailag habang walang habas nila yung pinaghahampas ng mga sulu nilang dala. Nagpatuloy ang ganoong kaganapan sa loob ng ilang minuto hanggang sa makatakas na naman ang nilalang na yon. Sa muli nitong pagkubli sa dilim, pansin na nila ang animoy pagkawala ng liwanag ng buwan kahit bilugan ito noong mismong gabi. Bagaman hindi pa nila nararamdaman ang isa pa nitong kasama, na natili silang kumpiyansa dahil sa bilang ng grupo nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam, doon na nila unti-unting natuntun ang kinaroroonan ng nilalang. Nagawa na din nilang maunawaan ang kahinaan ng mga ito, kung kaya't ang kanilang ginawa, mas lalong palawakin ang nasasakupang liwanag ng mga sulu nilang hawak. Naniniwala noon ang grupo nila,
Kapag malawak ang saklaw ng liwanag ng sulo, magiging limitado din ang kadilimang pinagtataguan ng mga aswang. Hindi naglaon, matapos nilang kumalat sa paligid, doon nila nasipat ang dalawa na nakaupo sa isang maliit na sanga ng puno. Pagsilay nila dito, agad naman nila yung binato ng mga tigalpo na siyang naging sanihi upang hindi na ito makapalagpa. Pagbagsak ng dalawa sa lupa, paulit-ulit naman nila yung ipinako ng mga buhay na salita. Dahil sa pangyayaring yon, halos muntik-muntika na yung ikamatay ng mga nilalang sa kadahilanang para na itong natabunan ng mga buhay na karunungan. Mabuti na lang nagawa yung mapansin ni Pamoy bago pa ito tuluyang paulanan ng usal ng kanyang mga kasama. Maya-maya pa, nang mapagtanto nilang hindi na makakalaban ang mga nilalang, agad naman nila yung itinali sa dalawang kawayan para dalhin sa simbahan. Pagbalik nila sa kinaroroonan ng babaylan, doon niya nasaksihan kung papaano nito pabalikin sa impyerno ang dalawang kaluluwang naghahasik ng kasamaan sa mundo. Ayon kay Pamoy, yon ang unang beses na makasilay siya ng ritual na halos wala nang nakakaalam. Kahit ang mga dalubhasang albularyo, nasisiguro niyang hindi alam ang tungkol sa bagay na yon. Bukod kasi sa gumagamit yon ng mga malalalim na lihim, wala din siyang nakitang alay para sa gabay nito. Yung tipong gumagawa lang yon ng ordinaryong ritual ng pangtawag, ang kinaibahan lang, matataas na uri ng nilalang ang tinatawag ng babaylan. Matapos nitong maisakatuparan ang kanyang nais, kitang-kita ni Pamoy kung papaano lamunin ng isang malaaninong nilalang ang dalawang aswang. Sa pagkawala ng mga ito, inabisuhan sila ng babaylan na maghanda sa mga susunod na araw, gawa ng nalalapit na ang kanilang paghaharap sa pinuno ng kanilang kalaban. Nang marinig naman nila Pamoy ang sinabi nito, wala silang ibang ginawa kundi ang sumang-ayon. Sa pagtungtong ng ikalawang linggo matapos ang pangyayaring yon, mas lalo nilang naramdaman ang kakaibang presensya sa paligid. Pagtunto ng babaylan sa kinaroroonan nito, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa baryo na tinitirhan ng pamilya ni Pamoy. Pagdating nila noon sa kanyang tahanan, bumungad sa kanila ang nasa ibayong parte ng ilog na pinanggagalingan ng mabigat na presensya. Bagaman wala sila doong nakikita, nasisiguro nila noong naroon sa lugar na yon ang kanilang hinahanap. Kinahapunan noong mismong araw na yon, pinahiram ni Pamoy ang kanyang mga kasama ng bangkang pagmamay-ari niya. Ang naunang sumakay sa bangka ay ang babaylan kasama ang 4 na pinagkakatiwalaan nitong kapatid. Sila Pamoy naman noon, piniling maghintay sa tabi ng ilog gawa ng iisang bangka lamang ang kanilang ginamit. Sa paglalim ng gabi, labis-labis naman ang kanilang pag-aalala dahil sa hindi na nagawa pang makabalik ng bangka niya. Nang mapagtanto nilang malabo nang mangyari ang kanilang plano, naglakas loob na silang tawirin ang ilog. Sa mga panahong yon, may kalaparan pa talaga ang ilog ng Pasig kung kaya't kinakailangang nasa kondisyon ng katawan mo bago mo yun pangahasang tawirin. Dagdag din sa panganib ng ilog ang malakas na agos ng tubig sa malalim nitong bahagi. Habang lumalangoy itong sila Pamoy, wala naman silang naririnig sa kabilang ibayo ng mga pagsisigawan o kahit anumang senyales ng labanan. Pagdating nila sa tabi nito, doon bumungad sa kanila ang iilang barong-barong na gawa sa pinagtagpi-tagbing kahoy at dahon ng nyog. Nang makalapit na sila rito, doon bumungad sa kanila ang isang makisig na lalaki na mayroong napakaitim na balat. Katabi nito ay ang babaylang nakagapos sa isang puno na nag-aagaw buhay. Yung mga kapatid nitong naunang dumating sa lugar, natagpuan nila Pamoy na wala ng ulo. Dahil sa pangyayaring yon, hindi nila maiwasang kabahan
sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na ang mga taong yon ang pinakamalakas sa kanilang pangkat. Hindi pa man nakakapagsalita ang kanyang kaibigan, bigla naman silang sinukol ng mga kasama nitong aswang. Pagpaikot ng mga ito sa kanilang kinaroroonan, wala na silang nagawa kundi ang lumaban ng harapan. Bawat isa sa kanila, merong pagdududang hindi na makakaligtas sa sitwasyong yon. Tanggap naman nila ito, gawa ng mas pipiliin pa nilang mabuhay sa kahihiyan kaysa tumakbo na kagaya ng aso na nabahag ang buntot. Bago pa man makapagbigay ng utos ang pinuno ng mga aswang, inabisuhan sila nitong sino man sa kanila ang lumuhod sa harapan nito at kalasin ng anumang tangan nitong kakayahan, ililigtas niya sa tiyak na kapahamakan. Pagkalahad nito ng pinuno ng mga gupok sa kanila, mariin itong pinanindigan ang pagkakaroon nito ng isang salita. Pag-isipan nyo ng mabuti ang inyong mga gagawin. Ang kalayaang ibibigay ko sa inyo, hindi na ito mauulit. Sa oras na pinagbuhatan nyo ako ng inyong mga armas, hindi ko na kayo mapapatawad. Wika ng pinuno ng mga gupok sa kanila. Nang marinig naman yun ni Pamoy, hindi na siya nagdalawang isip na lumuhod habang dahan-dahang inuutusan ng kanyang mga karga na siya ay iwan. Matapos naman yung masaksihan ng matandang umakay sa kanya, napaluha na lamang ito habang nakatitig sa kinaroroonan niya. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng matanda, hindi maiwasang mapaiyak ni Pamoy habang nagwiwika dito ng, "Pasensya ka na. Mas mahalaga ang buhay ko dito kesa sa kabila." Dala ng labis na kahihiyan, pinili na lamang niyang magpatira pa sa lupa habang patuloy na pinakikiramdaman ang pagkalagas ng mga albularyo. Halos inabot pa ng kalahating oras ang pakikipaglaban ng mga ito, subalit dahil sa dami ng bilang ng mga aswang, nagawa pa rin nilang matalo. Malalakas naman ang mga albularyong yon pero nagawa silang magapi dahil sa kakaibang pamamaraan ng mga aswang sa pakikipaglaban. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo tumahimik na ang buong paligid, doon na dahan-dahang iniangat ni Pamoy ang kanyang pagmumuka. Pagsilay niya sa lugar, tumambad sa kanya ang mga albularyong nakahandusay, nag-aagaw buhay at pilit na kumakausap ng kanilang mga gabay sa mga huli nitong sandali. Yung ibang nagtamo ng malulubhang pinsala sa kanilang mga katawan, ilang minuto nang naging malamig na bangkay. Ang labis pang nakapagpalungkot sa kanya noon ay nang makita niya ang matandang halos naghihingalo na dahil sa braso ng isang aswang na nakatarak sa dibdib nito. Katabi ng matandang yon, ang dalawang aswang na nagawa nitong maisabay sa kanyang hantungan. Maya-maya pa, pagkapansin sa kanya ng pinuno ng mga gupok, dali-dali naman siya nitong nilapitan habang inuutusang tumayo. Nang magkaharap na sila, inanyayahan siya nitong sumama sa pangkat nito, subalit pinili niyang tumanggi. Mas nanaisin na lamang niyang mamuhay sa kahihiyan kaysa maging salot sa mga ordinaryong tao na naninirahan ng payapa. Matapos naman yung marinig ni Carlo, napangisi lang naman ito habang patuloy na hinihimas-himas ang kanyang ulo. Alam mo ba ang ginawa mo? Isa yung sumpa. Buong buhay mo, hindi ka na makakahawak ng mutya. Mananatili kang mangmang sa kabila ng iyong mga karunungan. Ang mga katagang iyong pinanghahawakan, kailan may hindi na magkakaroon ng bisa. Wala ka nang magagawa sapagkat ang Diyos na iyong pinaniniwalaan, pinili ka ng talikuran. Nagagalak na wika nito. Nang maibahagi na yon sa kanya ng pinuno ng mga gupok, inabisuhan siya nitong tumawid sa ilog bago pa man siya abutan ng hating gabi.
Kapag hindi niya yun nagawa, lalamunin siya ng mga nilalang na naninirahan sa kailaliman nito. Matapos naman yung marinig ni Pamoy, dali-dali naman siyang sumisid ng walang pagdadalawang isip. Hindi na niya alintana ang dilim ng paligid, basta ang mahalaga para sa kanya, makatawid ng buhay. Awa naman ng Diyos, nagawa niyang makabalik sa kanilang tahanan bago pa man sumapit ang hating gabi. Sa paglipas ng mga buwan, hindi siya nagkaroon ng balita ukol sa mga nilalang na yon. Ilang beses niya ring sinubukang buhayin ang kanyang kakayahan, subalit naging imposible na ito para sa kanya. Sa pagtanda pa ni Pamoy, tanging ang mga karanasan na lamang niya ang naibahagi niya. Alam niyang isang pagkakamali lang ang ginawa niya noon, subalit aminado siyang hindi niya na ito maibabalik pa. Bagaman isa na siyang mangmang, masaya naman siya kahit papaano, gawa ng kapiling niya pa rin ang kanyang pamilya sa kabila ng ginawa niyang pagsuko sa mga aswang. Pero lagi niyang sinasabi sa mga nakakausap niya na meron talagang lahi sa panig ng kaliwa na kayang gumawa na napaka-imposibleng bagay na kumatay ng babaylan. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nasaktan ako doon sa part na naubos yung mga albularyo tsaka babaylan. Kasi alam ko naman karamihan sa inyo tsaka sa mga nakikinig sa akin talaga lahat tayo puros makakanan. So, parang kapag may mga namamatay na nagtatanggol lang ng tama, masakit, no? Tsaka pansin ko lang parang napapadalas yung pagtalo ng kaliwa sa kanan, no? Sa mga kwento natin, di ba? Hindi ko naman to binabasa ng buo, no? Random ko siyang pinipili. So, bakit kaya nagkakaroon ng pagkakasunod-sunod na parang nadedehado yata yung mga antingero natin? Tapos ngayon pa, alam natin lahat na kung gaano kalakas yung babaylan. Tapos nilalamutak lang netong, ano bang lahi netong mga to? Gulok ba to? Hindi, mali. Ano pala? Gupok. Ngayon ko lang narinig tong gupok. Tapos may history pa yung gupok na tinatraidor nila yung datu. Kasi 'di ba, parang inatasan sila ng mga datu na maging manggagamot. Kaso ang problema, tinatraidor nila yung datu. Pero bakit kaya? Alam nyo, medyo nagkakaroon ako ng interest sa lahi na to. Hindi ko lang alam kung may ganito pa tayo ng klase ng kwento na maririnig sa channel ko, pero hindi ko masabi na mas malakas siya sa maranhig, amalanghig, o kung ano pa yung mga klase ng nilalang na talagang nakakatakot. Kasi pumapatay ng babaylan Sobrang bihira ng ganitong klase ng aswang. So, sana kung meron pang iba dyan na may alam tungkol sa lahi na itong gulok, pakisend na lang sa email ko. Alam nyo na yung gagawin. Tsaka para magkaroon din tayo ng ideya kung gaano ba talaga sila kalalakas at kung bakit sila sobrang lakas. Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.